BPI Tutorial Balance Online Inquiry. How to know your BPI balance using your cellphone or mobile app online. And kung bago ka sa channel na to and gusto mo pa ng mga helpful videos na katulad nito, please click the subscribe button. So, gamit ko ngayon yung cellphone ko and gusto kong malaman yung balance ko sa BPI ko. Napaka-convenient ng process na to kasi hindi mo na kailangan lumabas and i-check sa ATM machine kung magkano yung laman ng ATM account mo. Pwede mo nang i-check yung balance mo online gamit lang yung cellphone mo. So, meron dalawang paraan para ma-check yung balance mo. Pwedeng sa browser mismo. So, ngayon, i-open ko tong Google Chrome ko sa cellphone. Sa Apple naman, normally Safari yung browser nyo. So, dito sa taas, itap ko lang yung bpi.com.ph. Siya. And then, itap ko tong login. And then from here, pwede na akong mag-login. So, magkakaroon ka lang ng username and password kung nakapag-enroll ka na sa BPI Online Banking account. And meron kaming ginawang video about that. You may click this I button. Malalaman mo kung paano mag-enroll or paano mag-register sa BPI Online Banking. So, ilagay ko lang dito yung username and password ko. So, ito na yung loob ng BPI Online Banking account. So, if I'll tap this 3 lines sa taas, and then tap My Accounts, ito na agad yung mga balance ko sa mga ATM accounts ko. Ang maganda pa rito is kung may credit card ka, malalaman mo rin kung magkano yung outstanding balance mo sa credit card. So, if I'll scroll this down, merong credit cards na option dito. Nagkataon lang na wala akong credit card with BPI, pero kung meron akong credit card with them, may magpapakitang box din dito about my credit card details. So, balik ako sa savings account ko. So, kung itatap ko yung isang savings account ko, ito yung account number ko, ito yung balance ko. And dito sa bandang baba, makikita yung transaction history mo. So, i-scroll down ko to. And ito yung mga transactions na nangyari in the past. So, may sinabi dito na nag-transfer ako ng 2,126. And also, may deduction din na 100 pesos and 31,000 pesos. Sa akin, pag may nagpadalang pera sa BPI account ko, pwede kong i-check sa online account ko dito kung pumasok nga yung pera. And i-check ko rin kung nag-reflect din siya sa transaction history. May mga pagkakataon na pag masyado pang fresh yung transaction, like ngayon lang nangyari yung transaction, possible na hindi siya mag-reflect agad dito sa transaction history. Or kung mag-reflect man siya, may yung date dito sa bandang kaliwa sa gilid, hindi mo na siya magpapakita. But after a few days, katulad ng nandito sa baba, dapat mag-reflect yung date along with other details kung magkano yung amount natin transfer and yung ibang details like this one, mobile bank transfer and kung kanino napunta yung pera. And dito, meron ding option na ma-download mo yung My Statements. So, pag tinap ko tong My Statements and select ko lang yung date range and I'll tap download. So, continue. So, dito, mada-download na yung files about my statement of account. So, pwede ko na siyang i-open dito. Ito yung statement of account ko. Minsan nagagamit tong document na to kapag gusto mo mag-travel. Minsan nire-require nila yung statement of account mo. Kung enough na tong document sa kanila, it will prove na may ipon ka or may savings account ka and ito yung laman niya. Minsan kasi nag-require na at least may ipon ka and yung statement of account mo, yung proof na yun. And ito yung way para malaman yung balance mo online gamit yung browser. Pero since nasa cellphone na rin ako, may isa pang way. So, I'll tap log out. And pwede mong i-download naman yung BPI na mobile app. Dito sa Play Store or sa App Store, pwede mong i-download yung BPI. And na magpapakita to. I-click mo lang yung install. After ma-download and ma-install yung app sa cellphone mo, dapat magpakita itong open na button katulad nung sa akin. And mag-reflect na rin siya sa mga apps na naka-install sa cellphone mo. So, i-tap ko tong BPI mobile app. And I'll tap login. And i-enter ko lang ulit yung password ko and also my username. And I'll put login. And ganun din siya. So, andito yung list of accounts ko and yung mga balance na meron ako. So, kung itatap ko to, makikita ko yung account number ko, yung balance ko. May option din ako mag-transfer ng pera or magbayad ng bill. And sa bandang baba, andito rin yung transaction. For my statements, andito din siya. So, katulad lang din siya ng browser. So, pag sa cellphone mo, may dalawang paraan. Pwedeng sa BPI mobile app or pwede sa browser. Pumunta ka lang sa website ng BPI. That's bpi.com.ph. And then from there, pwede kang mag-login gamit yung username mo and password. And that's it. If nakatulong tong video na to sa inyo, please let us know by clicking the like button. And if you can think of other videos na pwede naming ituro online, please let us know by providing a comment below.
And ito pa yung ibang mga videos sa tingin namin pwede pong makatulong sa inyo. And please don't forget to subscribe to this channel for more helpful videos.